Hi mga beb! So, shoutout nga pala sa aking 1,168 Hello, good morning! Gusto mo to, ha? Subok to eh. Fresh from the farm to, ha? Fresh from the farm to, ha? Hindi gigil ako sa inyo. Patayin mo yan! Patayin mo yan! Patayin mo yan! Patayin mo. Hi mga beb! So, shoutout nga pala sa aking 1,168 Hello, good morning! Gusto mo to, ha? Subok to eh. Fresh from the farm to, ha? Fresh from the farm to, ha? Hindi gigil ako sa inyo. Patayin mo yan! Patayin mo yan! Patayin mo yan! Already 4:20 in the morning at saka nandito nga kami ngayon sa gasolinahan dito sa may Galaxy I Love Florida. So nagpagas lang ako, tapos nakita ko po si si Erica Embang! Nandito sa Florida Blanca, nagpagas din siya kasabay ko. Let's welcome Erica Embang! Hello, good morning! Let's welcome Erica Embang! Hello, good morning! Fresh from the farm to! Ano kung ginigigil? Nanay Sitang. At aside kay Erica Embang, meron din tayo isang special guest from Thailand, Mother Sitang! Kalapit ka. Kasi, hindi ka muna papasok sa school. Pero tita, no you don't. Oo, Kasi. Oo, Marga. Hindi ako dragon. Ni-rapist ang nanay ko. Kala mo? Sino nasa likod ko? Di masakit? Sir, bawal po dito mag-video sa gasoline station. So mga guys, binawalan tayo ni Erica Embang. Hello, good morning! Security guard po siya dito. Hello, good morning!